Good morning, manong-manong kakabsat. So, good morning, manong-manong kakabsat. So, andito kami ngayon sa highway. So, may pupuntahan kami. Pupunta kami ng sa Subic. Pupunta kami ng Subic. So, inaantay namin si Kuya Glenn na dumating. Kaya wala pa siya. Kasi sa kanya kami sasakay. Kasama namin siya papunta ng Subic. Ayan. So, antayin natin si Kuya Glenn. Ayan na. Ayan na. Ayan na ang aming sundo. Ikaw na mag-drive? Ako. Ha? Bakit natawa-tawa ka dyan? Ano? Ikaw na? Ikaw na hanap? Ano? Itong card ko. Paano ko titignan? Kasi hindi ko alam eh. Anong email address mo? So 5:30 kami umalis dito sa Ordaneta. Tingnan natin kung anong oras na makunig ng Subic. Oh, 117. Dito sa FCTEX.
wala na naman po kami ulit. Yan, nagtanong kung pwede kami bumalik. Kasi bawal daw mag-U-turn dito. Ano sabi, kuya? Okay. Mag-U-turn? Oo. Saan? Pinayagan tayo. Saan ka mag-U-turn? Ito na yan. Mag-U-turn kami. Buti na lang pumayag sila. Wala ka naman ticket. Tinanong mo ulit dun ngayon sa Yak Club yun. Kakanan na kayo, sabi mo. Oh, yan, nakakanan nga tayo. I-ano mo nga yan i-ano mo ulit yan. Ayan, sabihin mo kay mami mo, ay tawagan mo na si mami mo. Naka-U-turn na kami, kamo. Naka-U-turn na kami. Oh, tapos, Sabi naman yung kakanan. kakanan daw kami. Oo, kakanan. Kakanan tayo? Ayan o yung duty. So hindi na tayo magano dun sa ano, sa crossing mismo. Saglit lang. Wala ka rin makikita dito. So hindi na tayo magano dun sa may crossing mismo, ano? May, di ba may pakanan dun? Yan yung tunnel na. Ay, wala tita, mahina. Connecting. Sinang may na tayo? Ako. Isang bar. Eh baka nasa ilalim ka kasi ng tunnel. Ilang kayo sa gitna na lane kasi didiretso, may traffic light doon, didiretso kayo. Hindi maintindihan. Paano yan? Mamaya, mami. Hindi namin maintindihan. May pakanan. May pakanan. Oo, bago mag-traffic light, may intersection muna, yun yung kakananan nyo. May intersection, kakananan nyo yun. Bago may tapos traffic light. Yung intersection, Sundan na namin, hindi namin maintindihan. yung intersection kasi may traffic light doon sa mismong intersection. Hindi ko tanda kung may traffic light, hindi yun nag-work, parang orange lang yun, nag-blink lang yun. Red lang nagbiblink. Yun yung Ayun na yung pulis ka. magkakanan kayo doon. Eto na, malapit na kami doon. Oh, nakikita na namin yung traffic light na red na nagbiblink-blink. Doon sa may traffic light na yun, may kuan, may pakanan. Kakanan kami doon. Yan yung... O yun nga yung mismo yatang ano ko yan yung mismo intersection. Oh, meron may ano nga diyan, may yun pinagkanan nung kuan nung kotse bago dun sa traffic light. Kakanan. Kakanan. Ayun, tingnan mo. Oh, Kakanan tayo. Kakanan tayo na. Eh, yun lang yung may way na papunta sa McDo eh. Eto, Ayan, so oh. hindi na tayo papasok ng traffic light. Hindi. O, dito na tayo. Yan na? Tama ba yan na? Oh. Ayun kasi. Ay, kasi wala namang kanananan. Oo. Kasi pag dumiretso tayo doon, Eto nga yun. Eto na. Ayan, Ayun na yun. Eto na. Toyota. Diretso kayo sa, stay kayo sa Gitna daw. gitna lang kasi may, dyan, merong traffic light, dire-diretso nyo yung traffic light. hindi na magdaan tayo. Gitna ka daw. Na. Lalagpasan namin yung traffic light, basta dire-diretso lang yung traffic light. Ito na yung traffic light na lumpas ang McDo. Lumpas na ng McDo. Basta sa, intersection yan na traffic light, may pure gold sa kabila, ganun. Nakita namin yung Pure Gold, Jollibee. Diretso? Duty free, diretso kayo. Diretso ka daw at yan. Tapos, nakalagpas na kami ng traffic light. Asan na yan? Ito, kalalagpas Jollibee na. lang ng Jollibee. Sige, diretso lang yan. Tapos may makikita kayo, basta diretso lang. May bridge mamaya. Ah, After ng bridge, may
total gasoline station daw kuya, mag-U-turn doon. Medyo nag-bless kayo kasi doon kayo mag-u-turn sa may tapat mismo ng Subic Kayak Club. Ah, ah. Oo, ito na yung bridge. Ito na yung bridge. Ayan, yan yung bridge. Ah, Tapos diretso lang may total kayo makikita. may total ka daw Ayun, makikita. nakita ko kayo, nakita ko yung kotse niya, diretso lang. Ah, Medyo magpalas na kayo. Ay, eto na sila, oh. Doon mismo sa tapat ng yacht club. wait lang, wala pa yung total. Ayan. Total ay right side. Oo, total ay right side. Tapos, Yan, medyo magpalas kayo. Tapos sa mismong tapat ng right ng yacht club, may makikita kayong U-turn Ayun, sign. ayun. may U-turn sign. Ito na yung U-turn sign. Sa may yacht club yan, ha? Ito. Mag-U-turn na kami. Mag-U-turn kayo dyan. Balik kayo na dito sa may bridge again. Babalik kami ng bridge. Tapos, Tapos sa pakalagpas ng bridge, watercraft picture, right na. Makikita nyo, may sign sa harap na wait lang, wala pa kami sa bridge. Huwag kang excited. Wait lang, pag nasa bridge na kami. Lalampasan natin ulit ang bridge. Oo, eto na yung nakikita na nga namin yung yacht eh. Asan ka ba? Ayun, yung yachts yung nakikita na namin. Si Arian. Nakikita mo kami? Magdahan-dahan ka daw kuya. Eto na yung bridge. Malapit na kaming ano. watercraft picture. Kita nyo naman yung sign. Mag-right na kayo, mag-sign kayo. Asan ang watercraft benches? Marina. Ito. Right side. Magra-right. Pasok kayo watercraft. Gate naman ulit. Tapos, Diretso lang kayo dun sa may guard. Diretso nyo lang kotse, sabihin nyo kay Ariana or Gentle Breeze. gentle breeze. Naka-close naman. Sobra ka naman, mas gwapo naman dito. Saan kayo magpa-park dito? Kahit saan? Pinapasok kayo. Oo. Diretso lang. Ayan, nakikita ko kayo mag-right na kayo. Ito parking. Parking. Asan ka ba? Andito kami sa baba, andito ako sa baba. Huwag nyo ipasok ngayon kasi maraming guest mamaya hindi tayo makalabas. Wag mo daw ipasok. Dito na lang. Huwag nyo lang iakyat sa may semento. Wag mo na iakit sa semento. Sumobra ka. Pag hindi tayo makalabas mamaya maraming guest nila. O, di, Ay, alika na dito! Ay, ayan na si Ariana. Yay! Andito na kami, nakarating din! Bye. So wait lang kayo dyan, i-update namin kayo kung anong mangyayari sa amin dito. Bye-bye! BBM tayo